Bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari. Singkamas at talong at iba pang halaman at pagkain na hindi mawawala sa ating hapag. Mga salitang inawit sa ating kabataan, mga salitang payak at magaan. Ngunit sa likod ng bawat gulay at butil ng pagkain, may kwentong hindi palaging kinakanta. Dahil ito ay hitik sa kwento ng lupang binubungkal, ng katawang napapagod at ng pag-asang paulit-ulit sinusubok ng panahon. Sa bawat subo ng ating kinakain, may bahid ng araw, may patak ng pawis, at may taimtim na dasal. Ito ang kwento ng masaganang ani, hindi lamang ng lupa, kundi ng tibay ng ating mga magsasaka. Sa buong Pilipinas, tinatayang nasa 10 hanggang 10 milyon at 66,000 Pilipino ang kabilang sa sektor ng agrikultura. Higit 3 milyon sa mga ito ay matatagpuan sa lalawigan ng Pangasinan. Sa bayan ng Bani sumisibol ang bilugang prutas na naging daan ng pangarap, ang pakwan. Sa unang tingin, tila maaliwalas ang tanawin ng bukirin. Berde sa labas, pula sa loob. Parang ngiting nakabalandra sa gitna ng bukid. Ngunit ang bawat bunga ay may bigat na hindi nasusukat sa timbangan. Mahirap talaga yung pakwan na itanim kasi kwantong pakwan eh. Bukod sa mahirap itanim, masilan pa. Amali ka lang na pagtatanim yan eh, saka yung pagdidilig, hindi na pwede eh. Ayon kay Tatay Benigno na 2 dekada na sa industriya ng pagtatanim ng pakwan, mahirap man itanim ang pagtatanim nito, mas madali namang maibenta sa merkado. Yung sa umpisa, pag dinidiligan mo, dapat hindi mo tatamaan yung mga dahon kasi yung abono masusunog. Kaya ingat lang. Yun ang ano ng pakwan. Kasi pag lumaki na, yun, pwede na kahit anong gawin mo na pag didilig ng abono, okay lang yun. Kasi yung ganyan pa lang, mahirap eh. Mahirap alagaan. Mahirap pa. Talagang yun ang pinaka na tanim. Kasi maraming trabaho ito eh, pakwan. Hindi katulad yung ibang tanim na, alimbawa itong mais, ano lang yan, pero itong pakwan ito ang kwan. Pero madaling kwan ito, pagkakitaan. Pag nagka 60 days na, okay na yon, nakasob ka na. Pero bago pa man nakilala ang pakwan sa bayan ng Bani, isa si Tatay Benigno sa mga nagpakilala ng pagtatanim ng pakwan dito. Imbes na itago ang kanyang kaalaman, ibinahagi niya pa ito sa buong komunidad. Kasi ako ang pinaka-technician nila dito noon. Tapos, isinir ko lahat dito sa barangay namin, yung pinakaalam ko na kwan. Kasi ako rin ang nagtuturo sa kanila noon dito, sa 20 years. Kahit anong barangay dito, ako ang nagtuturo sa kanila sa pagtatanim. Isinir ko na lahat dito sa mga barangay na 5 barangay. Yun, taon-taon na kumikita na sila dito ngayon. Ang pakwan ngayon, ipinagdiriwang sa buong bayan. At syempre, bago maging panghimaga sa mesa, ang pakwan ay dumaan muna sa gutom, sa pagkauhaw at sa walang kasiguraduhang panahon. Sa bawat binhing itinatanim, may tanong, uulan kaya? Paano kung mapeste? Mabebenta pa ba? Makikita naman po sa bunga, kung pinitik mo yan, kung maingay, kumbaga, yun, hilaw pa yun. Pag medyo kapak-kapak na parang tumutunog, mararamdaman mo kasi pag sa loob din eh, yung parang kapa na yun, hinog na po yun. Ang lupa bagamat pinagmumula ng buhay ay maaari ring maging dahilan ng pangamba. May mga panahong sapat ang ani, ngunit kulang ang kita. Parang ganito, tinawaran na tapos
kinarga na, hindi naman kumpleto yung binayad. Yun po ang sakit ng loob ng mga nagtatanim dito na Sa mga nag-i-scam po, dapat tigilan nyo yung ginagawa nyo kasi kawawa kaming mga farmers na nagtatanim. Dugot pawis po ang puunan po namin, hindi po namin to hinihingi yung mga puunan namin. Sa ilalim ng araw na tila walang awa, ang mga magsasaka ng Bani ay patuloy na nakikipagkasundo sa lupa. Isang kasunduang walang kontrata, tanging tiwala lamang. At sa bawat bilugang ani, hindi rin mawawala ang tagumpay sa buhay ng mga magsasaka. Dito po sa Pakwan ay nakapagpatayo po din po ako ng bahay na doon po ako nagsimula. Kaya natangkilik ako sa Pakwan. Parang pamilya na kasi siyang nagbibigay ng makakain po namin na maihanda sa lamesa, pambili ng bigas, pambili ng ulam, informe kung pang-alawas ng mga bata. Mula sa kanlurang bahagi ng Pangasinan, kung saan ang pakwan ay hindi lamang isang simpleng prutas na panghimagas, kundi isa ring selebrasyon. Mayroon ding ipinagmamalaking ani sa Central Pangasinan na sentro rin ng kanilang pagdiriwang. Talong ang isa sa mga gulay na madalas gawing biro at katatawanan. Dahil sa hugis nito, madalas nagpapangiti, madalas na pag-uusapan. Ngunit dito sa Villasis, ang talong ay may mas maingay na tungkulin. Isa itong hanap buhay, isang araw-araw na gawain, isang tanim na inaalagaan tulad ng isang kasapi ng pamilya, at isang pagdiriwang na ipinagmamalaki ng buong bayan ng Villasis. Katunayan, ayon sa Municipal Agriculturist Office ng Bayan ng Villasis, tinatayang nasa 4,200 ang rehistradong magsasaka na nagsasaka sa mahigit 5,000 ektaryang lupain. Sa bayan po ng Villasis, we have around 4,200 registered farmers po sa ating RSBSA na nagtatanim po ng palay, mais, and high-value crops like eggplant. Yung nakarehistrong hectarage ng aming agricultural production ng various crops ay kulang-kulang 5,000 hectares. For 4,898 hectares to be exact. Sa rice, sa corn, mga 1,600, and of course sa high-value crops, yung talong at saka ibang lowland vegetables na tinatanim namin dito sa Villasis. Specifically, sa talong farmers, nasa around 400 to 500 farmers po ang mga nakarehistro na nagtatanim po ng talong dito po sa Villasis. Para naman sa mga magsasaka, hindi madali ang pagpapalaki ng talong. Hindi din mawawala ang mga pesteng sumisira ng pananim. Ganon din ang paiba-ibang panahon at mga sandaling kulang ang ani. Ay parang mana na rin kasi yung pamilya farmers talaga. Kung naman hindi simula nang mayroon na kaming kaya naming magtrabaho sa bukid kasi yung pamilya nga namin farmers tumutulong na kami nung bata pa kami. Kaya't kailangan itong bantayan, diligan, ayusin at alagaan. Hindi para sa biro, kundi para sa hapagkainan. Ay mahirap din po kasi kung minsan marami ding dumadaan na pagsubok kagaya ng bagyo, mga mga insekto na kung minsan nalulugi din. Pero di pa rin kami tumitigil kasi dito lang kami naghahanap buhay. Maganda naman kung minsan nalulugi din nga. Kaya sa kung swertihan lang sa mga gulay.
Naranasan po namin, lahat yan nararanasan. Yung bang papaktura mo yung talong, papadala mo sa Manila, tapos hindi nababayaran o kaya ano na yun, nalulusaw yung bunga ng talong, lalo na sa tag-ulan. May mga panahong maganda ang ani. May mga panahong sapat lang. Ngunit sa bawat pitas ng talong, may kasamang pag-asang magiging sapat ito para sa pamilya. Magtatanim po ulit para makabangon din. Kasi may time naman na may time talaga na dumaraan yung malalakas na bagyo, tapos mga bahain. Kaya pag nasira yung pananim, magtatanim ulit. Alagaan mo ulit, tapos kung hindi mamamatay, mga 1 month siguro, mamumunga na naman. Malaking tulong din po sa amin ito, simula nung nagtatanim kami ng gulay, medyo umangat rin ang aming buhay. Bunga ng pagsisikap. Dahil talong ang isa sa kinikilalang high-value crop sa bayan ng Villasis, talaga nga namang hindi nagpapahuli ang mga lutong ulam gaya na lamang ng tortang talong sa international cuisine. Noong February 2025, kinilala ng Taste Atlas ang tortang talong bilang second best egg dish sa buong mundo. Mula sa matingkad na kulay lila ng talong, isa pang marangyang kulay ng pananim ang bibida sa pagbabalik ng Ganda Mo, Pangasinan. Kalilan Pangasinan. Sa pinakamaliit na bayan ng Pangasinan kung saan ang populasyon ay naglalaro lamang sa halos 15,000, ang ani ay umaangat kasabay ng dilaw na sikat ng araw. Ito ang mais. Dito sa bayan ng Santo Tomas, ito ang pagkaing pangtawid gutom, nagiging harina, nagiging kakanin at pagkain sa hapag. Ngunit bago maging pagkain, ito muna ay panalangin. Dahil isang bagyo lang, isang malakas na ulan, isang linggong walang araw, maaaring mawala ang ilang buwang pagod na ipinundar. Minsan nakakapagod din po kasi may time na nalulugi. Malaking epekto po doon, sir. Yung mas lalo na yung kalamidad po. Tuloy-tuloy lang, sir, hanggang sa makabawi. Pag dumaan ng bagyo, yan ang mahirap sa amin. Wala kaming kita. Nabaon na kami sa utang. Mahirap lang talaga pag nagpatubig ka. Kasi sagakon mo na sa init, nandun ka sa gitna ng kamaisan. Narigat itegtalon, nung nagmulakan, ingga nati malpas sa kanto kwan. Makaginawa kan tumutin no, makita mon jay mula mon bayad nan. Dito, ang magsasaka ay nakatingala sa langit kasing dalas ng pagtingin sa lupa. Sa bawat punlang itinatanim, may kasamang pag-asa at takot. Takot na masira, takot na malugi at takot na hindi sapat ang aanihin para sa pamilya. Ngunit kahit paulit-ulit masaktan ng panahon, ang mga magsasaka ng Santo Tomas ay patuloy na nagtatanim at bumabangon. Sapagkat ang pagsuko ay mas nakakatakot kaysa sa gutom. Tinuloy-tuloy ko na lang po, sir, hanggang sa lumago ng lumago, sir, para dire-diretso yung pag-aalaga ng mais. At doon po, nagtuloy-tuloy po ako na nagtatanim ng mais para rin sa ikabubuhay ng pamilya. Dakil tinaytulong ti mais, makaalala mo ti gatang ti kung makaapit. Yun pong masaya po sa buhay, ma'am. Pag nagtatanim po ng mais. Pero hindi lahat ng kwento ng magsasaka ay kasing tamis ng mais.
Ang ilan, mayroon ding pait na kinikimkim. Pagkatapos kong mag-aral, sa bukid na kagad. Mahirap po. Kasi kung hindi ka na nila tatawagin, walang kita. Ganun. Pero pag kaya pa rin, tuloy pa rin. Gustong-gusto po magkaroon ng sariling lupa. Kung sakasakali, magkaroon ng sariling taniman. Basta ang importante, legal ang trabaho. Gumagawa rin ng mga hakbang ang pamahalang lokal ng Santo Tomas upang mapanatili at masigurong natatanggap ng mga magsasaka ang mga tulong na kanilang kinakailangan. Actually, nag-uumpisa tayo dyan sa training para kailangan pitted yung mga farmers. Pangalawa, kailangan meron tayong yung sinasabi nila na contribution, hindi lang manggagaling sa local, pati na rin sa sarili natin. Yung mga seeds at siyempre yung mga abono. Sa farmers kasi, nakita natin kung paano ang pangangailangan nila. At yung pagbibigay ng support, lalong-lalo na sa mga inputs. Dahil andyan po ang full support, ang government ng Santo Tomas sa pangunguna po ni Mayor Dickerson Villar. Ang patubig, ang farm inputs, mga abono, andyan po. Talagang tinutulungan natin yung mga farmers kasi nakikita natin yung kawawang pamumuhay nila. Sila yung priority ng Bayang Santo Tomas na sinusuportan. At syempre, hindi kumpleto ang kain kapag wala sa hapag ang isa sa mga kilalang luto ng mais sa bayan ng Santo Tomas. Ito ay ang swamp. Ang bawat taniman ay hindi tutubo kapag wala ang lupa. Lupang nagbubuklod at saksi sa mga hirap, sakripisyo at masaganang ani ng bawat magsasaka. Kaya naman, isa pa sa mga produktong hindi mawawala sa pamilyang Pinoy ang kanin. Kumbaga, sabi nga nila, ito ang pangunahing pagkain ng bawat isa. Kung bakit, ating tuklasin sa pagbabalik ng Ganda Mo, Pangasinan. Galing Pangasinan. Kanin, ang isa sa hindi mawawala sa hapag ng bawat pamilyang Pilipino. Sabi nga, rice is life. Pero bago pa man natin ito malugod na kainin, hindi lingid sa ating kaalaman ang mahabang proseso ng pinagmulan nito. Mula sa pagtatanim hanggang sa bentahan sa merkado. Magtanim ay di biro, maghapong nakayuko. Sa buong lalawigan ng Pangasinan, may tanim na hindi kailanman nawawala. Kahit saang parte ka man mapunta ay talagang matatanaw mo ang ekta-ektaryang palayan. Pero hindi ito kasing laki ng pakwan at hindi rin kasing tingkad ng kulay ng talong. Ngunit ito ang madalas na hinahanap lalo na kapag nagugutom. Ang palay ay araw-araw na trabaho, araw-araw na pag-aalaga at araw-araw na pakikipag-usap sa lupa at tubig. Si Tatay Reynaldo na tubong Sultan Kudarat, niyakap na ang pagtatanim ng palay sa bayan ng Villasis. Kwento niya. Pinanganak talaga ako sa Mindanao. Although yung mga parents ko taga dito sa Pangasinan, nag-migrate sila noong 1950s. Kinagisnan na namin yung pagsasaka. Nung nandito na kami, out of curiosity, naisipan naming mag-apply sa mga land bureaus ng agriculture. Doon ako nag-umpisa na dito na sa Pangasinan hanggang makapag-asawa ako dito. Nagkaroon ng 3 anak, gano'n. Nung medyo lumalaki na yung mga anak namin ng asawa ko, doon ko naisipan na balikan ang pagsasaka. Di sapat na pangtustos sa pag-aaral ng mga bata. Kaya nagkaroon ako ng plano na magkaroon ng expansion area hanggang umabot ng 22 hectares. Alam naman natin lahat talaga, ang staple food natin dito sa Pilipinas, palay talaga, kabuhayan. Pero bago pa man ito maging bigas sa ating hapag, ito muna ay binhi na naging punla na naging halamang sinuong ang init,
ulan at baha. Nangangapa din ako noon na maghanap ng mga kasamaan sa bukid, ganon. Yung mga dating ginagawa ko noon, iba naman na yung makabagong technology ngayon. Kaya nagsumikap din akong alamin lahat ng mga yon. Kaya unti-unti natutunan ko din yung mga talagang ginagawa sa bukid na makabago. Sa farming kasi, dapat huwag mong isipin na hanggang doon ka na lang. Dapat gawin mong business ang pagpa-farming. Yung pagplanuhan mo din yung mga dapat mong itatanim, para kumita ka, hindi yung tanim ka ng tanim dyan na mamaya napakarami pala, hindi mo maaabil yung magandang presyo. Pagka-engage ka sa farming, hindi ka mawawalan ng pagkain. Magsumikap ka sa farming. May mga panahong nalulunod sa baha, natutuyo sa init, sapat ang ani, ngunit kapos ang kita. Ngunit patuloy pa rin ang pagtatanim. Dahil sa bawat butil ng palay, mayroong pamilyang umaasa, may mga anak na pinapaaral at may hapagkainang pinupuno. Ay, ang tawanak pala ti Dusi Idiaki talaga nga tumatalo ng kaon. Ay, narakamot nga narigat. Tas siyempre, no, kalamidad, ay marigatang kamain. No, nga kalamidad kaslasing griptata, ay medyo makababawi basait. Makitaltalon kami liti dadagala. Ngem, kahit kumulang, no, anda mula di taltalon, da siyempre, nakairuama. Birogan tibagay, kasla, dumagsen tibagay, no, da di palay. Tagi babay, da may sanga, napagturpos kaw. Manalon da, duwang lalaki, talon mo tilinya dam. Ay, mabaling kaw. Handa nga ikatan ti pinagtalon na kitubeng. Tas siyempre, nawang kami nagtaltalon, awan iti makan na kiti, da kwarta na. Awan ti katangan da. Ang bigas na ating kinakain araw-araw ay hindi lamang simpleng pagkain. Ito ay resulta ng mahabang pasensya at sakripisyong araw-araw na pasan ng mga magsasaka. Pakwan ng Bani, talong ng Villasis, mais ng Santo Tomas at palay na bumubuhay sa buong lalawigan. Mga ani na magkaiba ang hugis, kulay at lasa, ngunit iisa ang pinanggagalingan. Lupa, araw, pawis, pagod, sakripisyo, at mga pusong patuloy na nagtatanim kahit hindi sigurado kung may aanihin. Kaya sa bawat subo ng ating pagkain, naway maalala natin na may mga taong hindi nakikita sa mesa, ngunit naroroon sa bawat butil ng bigas, sa bawat gayat ng prutas, at sa bawat gulay sa ating pinggan. Sapagkat ang tunay na masaganang ani ay hindi lamang nasusukat sa dami ng napipitas, kundi sa tibay ng mga taong patuloy na umaasa, nagtatanim at nagmamahal sa lupang nagbibigay buhay.